morning guys. So, papunta tayo ngayon sa Armarcania Mall. First time nating mag-ride today kasama ng mga team. Siyempre guys, mag-isa tayong pupunta ng meet-up place. 10 kilometers away from sa bahay. Tapos, ito, time check 4:30 AM. So, I hope na makarating tayo doon around before 5 kasi meet up natin 5 AM. So, let's see what happen. Wasit ka nga talaga. Lamig dito talaga, nakaka-amaze. Sorry. Ayun mga karanda, so start na tayo ng ride natin for today and long ride tayo. Almost 93 kilometers yung ride natin today and makikita nyo sa Strava natin. You can follow me on Strava, Gay Paris. And makikita nyo po, puro patag and syempre may konting ahon po yung ruta natin today. And nag-start po kami ng around 6 AM na rin po. FYI, hindi ko rin po kabisado yung mga ruta dito kasi nakapag-ride lang tayo ng long ride pagkasama natin yung mga veterans dito sa Abu Dhabi. And kung titingnan natin, puro patag yung magiging ruta natin. Yes, kailangan po natin kumapit sa trangko para hindi po tayo maiwanan kasi long ride nga naman ito mga karonda. And syempre guys, kailangan talaga natin ng endurance dito. Yun, buti na lang nagpaharap na si Michael Fare para naman dalawa yung magtatrangko, 'di ba? Para 2 lanes tayo kasi mas gusto ko talaga yung 2 lanes pag nag-ride para syempre yung hangin na rin na dumadali sa atin mas lesser. Grabe yung effort ko dito mga karanda kasi medyo malakas yung hangin and of course yung takbuhan namin around 32 tapos sumabot pa ng 35 km per hour. Eh hindi naman ako nakapag long ride before kaya dapat kailangan talaga nating i-push yung sarili natin para hindi po tayo maiwan and syempre maaga pa. So around mga 10 kilometers pa lang siguro yung natatakbo namin dito. Around 30 kilometers, kumalas na po ako dito. Buti na lang po, hinintay ako ng mga kasama namin na nasa likuran ko. And syempre guys, kailangan talaga na may mga kasama kang maghintay sa'yo. Yung patient enough ba para hindi ka maiwan. And yan guys, kinagawa pa rin namin yung effort ko para makahabol sa mga nasa harap. Yun, buti na lang magkakasama na ulit kami. And of course, kailangan talaga ma-maintain yung speed na 32 to 35 kilometers per hour para mabilis kaming makauwi kasi mainit na rin pag around 9 to 10 AM. FY mga karonda, around 4% siguro yung gradient nito. Kaya ahon din to, kaya medyo kumakalas na po ako dito. Pero syempre, hindi ko pinipressure yung sarili ko. Kasi alam ko naman na mahina ako sa ahon. And guys, around 40 kilometers na po kami dito. So guys, ikot lang dito tayo sa runabout. Shout out Cyclovia kay Sir Ephraim Valdez. Yun, Cyclovia. Bumait ako. No? Since Ramadan ngayon, hindi tayo mag-stop sa store kasi bawal. Kaya na lang sa bahay-bahay ba. Diretso banat na naman. Yan. Ganda lang view dito. Shout out Cyclovia! Tsaka Team Spider. Spider. Ganda nga. San Junes.
Ito pala yung inahon namin kanina mga karonda. Medyo mataas din siya. And syempre, pag downhill, pinapractice natin yung tinatawag na aerodynamics para mas mabilis yung paglusong natin. And FYI din mga karonda, sabi nila pag mas mataba ka daw or malusog ka, mas mabilis daw yung downhill mo. Ayun mga karonda, so pabalik na kami sa ruta namin kanina, magbe-breakfast lang kami. And then kalas, ganun lang po yung ride dito sa Abu Dhabi. And of course guys, nakakapagod na rin kasi tingnan nyo naman yung araw, 'di ba? Ang tarik na, so mainit na rin. Yun pa man din yung kahinaan ko pag sobrang init ng panahon, parang nakaka-drain. And of course guys, dito sa team na to, walang iwanan. Kasi nga hindi naman nagbabakbakan yung grupo. And kapag may ensayo man, iba rin yung set ng ride na ginagawa nila. So pag group ride, syempre kailangan maging mindful din sa mga kasama. Yes, mahirap talaga pumadyak pag gutom ka na nga at pagod ka pa. Ayan mga karonda, isa ito sa pinagbabawal na technique. Pag di ka na makapagpadyak, kapit ka na lang sa kasama mong malakas. And syempre may ensayo din siya. Buti na lang mga karonda, mga ensayado yung mga kasama ko. And guys, magta 93 kilometers na rin naman yung napadyak namin. Kaya pagod na rin ako. Good thing gamit natin tong Insta360 1R with dual lens edition. And makakatch natin yung mga videos na mahirap nga namang gawin. Kaya guys, you can link on my description box below and purchase one of this. Grabe yung ride namin today. Naka 93 kilometers tayo. Yan. I-post ko na lang sa Strava kung ilan yung speed natin. And syempre, nakakapagod nga naman. Pero at least nai-ensayo tayo. So, moving time natin 3 hours and 30 minutes. So, breakfast lang tayo, tapos uwi na. And good thing din, napaka-press ko ng jersey natin na Cyclovia. So, shout out sa Cyclovia. And of course, si Ruko na bib shorts. Bib